Sel, sige, galingan mo ha. Sige. Maganda pa naman ang milk nito. Sige. Diretso na kuya sa Wyatt. Diretso Wyatt. Bonakid. Very sanitary ito. Walang contamination. Walang contamination. Diretsong Wyatt. Tingnan mo. Yan, sige. Sige. Ilalak Sige mo. Ang linis. Ilak mo. Ilak. Ilak? Yan, sige. Ay, ba't malak mo? Siyempre. Sige, press mo. Press. Ilak mo munang ganun, press mo sa baba. Yan, ilak mo muna. Parang iipunin mo yung gatas na ganun, tapos siglang sa kamo ito. Ayan. Yan, Okay, press mo.